Hi mga ate ko, samahan niyo po ako sa panibagong araw ng buhay ko. Mama. Sabi ko nga kay Denden dyan ay ikis naman ako, hindi puro yung papa niya. O diba mga ate ko, magbubukas lang naman ako ng bintana. Gusto pa talaga magpabuhat. Lalabas sana kami ni Denden. Every morning kasi talaga ay lumalabas kami. Kaya lang mga ate ko umaambon pala, so sabi ko wag na muna. So ayan nga mga ate ko, bago ako magluto ng almusal namin, inayos ko na muna itong mga hinugasan ko kagabi. Nagpe-prepare na pala ako ng lulutuin kong breakfast. Ang mailuluto ko lang naman kung ano lang yung meron dito sa kusina. Ayan nga mga ate ko, dahil may tira pa ditong dilata, so kinuha ko na. At meron din pala ditong tuyo. Ito yung binili ni Jom nung mga nakaraang araw. Hindi ko nga naluto. So lulutuin ko na lang siya ngayon. Dapat pala mga ate ko, inuna ko iprito itong talong. O diba, sure. After ko nga maprito yung talong, mga ate ko, isinunod ko na itong tuyo. O diba, napakasimple ng almusal natin ngayon. Magsasangag din pala ako mga ate ko, kaya binunasan ko yung mantika. Naglagay din pala ako mga ate ko ng konting toyo, pampakulay lang. After ko magsangag, mga ate ko ay magtitimpla na rin pala ako ng kape.
almusal ang denden. Habang nagluluto kasi ako ay pinapakain ko siya ng champurado. At kumain din siya ng taho, di ba? Walang kabusugan ng bata. Ano kain? Pagtapos kumain, ano pa bang gagawin natin? Siyempre maghuhugas ate ko.